Ay, nagkaulaw. Di, naman dito tungkuan, pare. Kisa ba na ang pangbagon mo kumpare di ay? Di, dato bang kaya na siya na siya matik diri sa akin, pilis ba? Ah, siya tao kasi pilis. Hindi bang ta? Ay, ulaw, ikaw ba na? Kabalaka, ikaw mo to siya nga pulipid na to. Pulipid na yung ganda nga litsyon ng mga pagkaon niya, mga pansit o mga chicken cordon. Oh, kapag chicken ka, gordon. Kao kong chicken Kapag ite. Ay, ulaw, nasi pare dito, gaw na to. Ay, kasi manghipos na na sila. Nadugay ba sa bisita, oy? Ganda na ba ito mga bigatin akong bisita? Siksir ba ito? Dirito kuan ba? Pre! Pare! Oy, ikaw ko dili! Pre, sisya ito kay pre, no? Isa ka pre na. Wow, pre, ay, nalagdalit. Pasika kayo, Pare, ay. pasika kayo, friend. Kaya di kayo, dati kayo dito sa kulon. Ano sinyo, pre? Bunya, Pre, oy mo dili! Pulipid yun, pre. Ulipin na ikaw na ka mo! Ikaw na! Lipit! Lipit, pre! Pre! Marami si mong putay sudan, pre. Kami kan, binakaw dili! Siguro, Pulipid yun, pre. lipit na, pre? Ay, wala ka kapulipin yan eh! Dako kita mansion, pre. Dato kayo ka, pre, ba? Ang kwarto, pre. Dala ko, pre, mo. Wala ka po, pre. Mauli na mo nga. Bisita mo ba? Ang kwarto dili, pre! Di ka mo kuyawan, pre, pre. Kuyawan, pre. Dato yung mari, pre, oy. Eh, pre, kang, hapla ko mismo kaon, pre. Pwede naman, bring home, pre. Bring home sa Pre, namoy chicken Kaon sa chicken. ako bingaw! Namoy chicken cordon. Kaon lang mo yan! Uli ko na, wala ka mo, pare. Kaon na, eh. Kasi importante, pare. Polipid ka niya, ha? Sigurado ka, pre, ha? Kasi apay wala na bayaran namin. Sige. Sigurado ka polipid na rin. Pre, asa na lang siya, pre? Siya, pre. Lang, hali pre! Dito lang mo! Ito malaka! Ah, sige. Ay, gadok lang! Okay na dia! Salamat, pre. Nani, may nani butang ka mong bin. Ano ni mga ka? Dili lagi na mapapatan. Babae na. Lagi sila. Ako manihati ka! Iyong maning... Abila ako Kuyawan ako, oy. Kuyawan mami dito kay. Nangihingat ka. Ay, pangilana. Lang, sumahalok mo ka. Isa na siya. Manihati! Magkano mo mga namarlok, magkano mo. Dung kay na ako'y nakita nang bring home sila mga sudan dito daw no. Ang balay dyan. Pero ready kayo ha. Kaya ako rin kanig butangan ka mong guys. Di na ko magduda Nagdai ko kaso no kita-kita na Di ko angay na magduda Hi mga Whatsapp! Hi mga ka-wonder! Ako di ay si Diana Rosil and thank you sa pag-like, follow sa akong page Diana Rosil and Diana Beauty Products. Alright, ako pa si Vicky Sagatan. Ako magpasya ko si... Bigay please like my sister! Just Edu! Yay! Salamat sa suporta o sa samahan na ito ang pamalan ni Diana Rosil. Yes, please like So, dyan, share ako nila. bulog ka sa mga video impresayor. So, thanks for watching the video! Salamat sa mga Bisaya. Sa mga OFW, thank you! Mga Tagalog na nanonood. Maraming salamat. Thank you all!